Samantala, Bagong Silang naman po na Sanggol, iniwan po sa isang sitio sa Asingan, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Natagpuan ng isang magsasaka ang isang bagong silang na sanggol na iniwan sa bahagi ng Sitio Kabaruan, Barangay Bantog, Asingan. Bandang alas 5:29 ng hapon ng September 15, 2025 nang makita ng magsasaka ang sanggol kung saan balot pa ito ng tissue at nakakabit pa sa katawan ang umbilical cord nito. Agad naman itong dinala sa Asingan Community Hospital para mabigyan ng atensyon ng kalusugan. Sa ngayon ay wala pang magulang o kamag-anak ang lumalantad para kilalanin o angkinin ng sanggol. Nananawagan ngayon ng otoridad sa mga magulang o kamag-anak o kahit na sino na makapagpapaalam sa pinagmulan ng sanggol na ngayon ay nasa pangangalaga muna ng National Authority for Child Care, Regional Alternative Child Care Office 1. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.